Ayan guys, may nasusunog dito sa may Santa Mesa, Manila. Kaya medyo mabagal yung daloy ng trapiko dito kasi yung iba natin mga kaibigang fire truck naka-park dito sa may Skyway. Kaya ayan, medyo mabagal talaga yung trapiko. Ayan, isang residential ang nasusunog dito guys. Hindi lang natin malaman kung ito ay mga light materials. At sa bandang Santa Mesa, Maynila pa rin itong mga amigo. Ayan, nakikiramay po kami doon sa mga nasunogan dito sa may Santa Mesa, Maynila. Napadaan lamang po ang inyong amigo rito at nakipag-video. Ay, isang marites lang pala tayong mga amigo. Ayan, kung napapansin niyo mga amigo, hindi pa nakokontrol yung sunog dito sa may Santa Mesa. Ayan mga amigo, nakikita niyo po ba yung malakas ang hangin? Ayan, medyo malakas yung hangin mga amigo, kaya medyo mabilis yata yung pagkalat. Pero patuloy po siyang binubumba ng ating mga magigiting na firefighter dito sa Kalakang, Maynila mga amigo. Ayan, sana naman walang masaktan dyan sa mga nagaganap na sunog na yan mga amigo. At tuloy-tuloy po lang po ang apulan ng sunog. Ayan mga amigo, mga kalagpas na tayo. Ayan yung ibang mga amigo natin, mga fire volunteers or yung San Miguel Corporation na tollway management. Meron din silang sariling fire truck mga amigo. Ayan, dito sila naka-assign sa taas. May cameraman pa dun. Ayan, isang residential mga amigo. At maraming salamat, sana walang masaktan dyan sa nangyayaring sunog na yun mga amigo. Wawa naman sila. Oh, sa maluwag na papunta na doon Puro marites lang talaga. Ayan guys, may nasusunog dito sa may Santa Mesa, Manila. Kaya medyo bagal yung daloy ng trapiko dito kasi yung iba natin mga kaibigang fire truck naka-park dito sa may Skyway. Kaya ayan, medyo mabagal talaga yung trapiko. Ayan, isang residential ang nasusunog dito guys. Hindi lang natin malaman kung ito ay mga light materials. At ayan, sa bandang Santa Mesa, Maynila pa rin itong mga amigo. Ayan, nakikiramay po kami doon sa mga nasunogan dito sa may Santa Mesa, Maynila. Napadaan lamang po ang inyong amigo rito at nakipag-video. Ay, isang marites lang pala tayong mga amigo. Ayan, kung napapansin niyo mga amigo, hindi pa nakokontrol yung sunog dito sa may Santa Mesa. Ayan mga amigo, nakikita niyo po ba yung malakas ang hangin? Ayan, medyo malakas yung hangin mga amigo, kaya medyo mabilis yata yung pagkalat. Pero patuloy po siyang binubumba ng ating mga magigiting na firefighter dito sa Kalakang, Maynila mga amigo. Ayan, sana naman walang masaktan dyan sa mga nagaganap na sunog na yan mga amigo. At tuloy-tuloy po lang po ang apulan ng sunog. Ayan mga amigo, Maitim na yung usok tayo. Ayan yung ibang mga amigo natin, mga fire volunteers or yung San Miguel Corporation na tollway management. Meron din silang sariling fire truck mga amigo. Ayan, dito sila naka-assign sa taas. May cameraman pa dun Ayan, isang residential mga amigo. Ayun. Maraming salamat, sana walang masaktan dyan sa nasusunog yung bahay. Wawa na.